tayo. Mag-unboxing po tayo ng na-receive ko. Nakalagay. Ayan siya. Sling bag siya. Na ganun. Ayan. Wala siyang price. I don't know how much. Tanggalan na natin. Ayan siya. Yung isa naman is my favorite color. Ayan. Yung favorite color ko is Prada. Ayan siya guys. Prada. And then, maliit lang siya as usual. Meron siyang collection. My collection. Happiness sa mga babae. Mga weakness sa mga babae. Ang mga bag collection. Yan, may Prada ako this month. At saka may Imke ako this month. So, thank you so much to my sponsor. Isa kind of combination. May dala na po siyang mga accessories. Ito sa pang sa kilay. Parang pang siya, pang form. Para hindi ka mahirapan. And then iyan. Ito kasi yung favorite color ko. Pag morning makeup ako, ito yung nilalagay ko all the time, yung mga light lang. Pag mayroon naman akong atinan pag evening, ito yung mga kulay na gusto ko siya. Kasi parang yung appearance ko is blooming. Ito lang ang nilalagay ko everyday makeup ko. Yan. Ito naman, yun, sa pangkilay. Everything here is pangkilay siya. These colors, the 6 combinations, iyan talaga ang favorite ko everyday. And then, thank you so much sa nag-sponsor. Dalawang earrings na pair of earrings, Bulgari brand, rose rose gold. And then, iyan naman ang necklace. Iyan ang necklace. Ang cute ng necklace. Yan. So, ito na yung dalawa kong second Bulgari na na-receive ko. O pang tattoo eyebrow. Fine Kids tattoo style. Yan siya. Sense of super durable fine kids. Yan. Fine Kids liquid eyebrow pen. Yan. See? Para siyang marker. Kasi minsan yung kulay ng buhok ko, kailangan ko siyang i-balance sa buhok ko. Yung anong kulay ng buhok ko, yun din ikukulay ko sa kilay ko. Yan siya. Brown at saka black color.